May disgrasya mo nangyari. Nagpatong yung dalawa si Ate Bidang saka si Chinchin dito sa ano, doon ano. Putol. Sabi ko, ba't nagpatong kayo dyan kaya kayo niyan? Sabi ni Ate Bidang, oo sabay putol. Kumakain si Chinchin. Ang sakit ka, Fred. Sakit. Pumatong ka na. Ang sarap-sarap ng kain ka, bang na. Hindi na lang, hindi na ano, naawa ka. Di talaga yung masarap. Ano masabi sa ulam? Okay naman, sa sobrang sarap. Nahulog kami sa dugan. Hindi niya binitawan. Nabitawan yung plato. Hindi ko binitawan. Sa sobrang sarap, kuya, kahit ako nahulog kaming dalawa, hindi ko binitawan yung plato ko. Diba? Sayang naman eh, ang sarap-sarap ng ulam tapos matatapon. Si Ate Bidang. Ganun ako ka, ano, ganun ako kaingat. Pero masarap talaga, masarap. Wala nga nung biro. Oo nga, masarap. Sabi mo ngayon mo lang natikman. Masarap talaga. Lalo pag native yun, mas masarap yun. How? Bawal. Ay, albor ko na to. Bagong bigay ko lang. Bigay mo ng gold ko. Ano agad yung ano ko ah. 20. Memory card. 20 pesos. Ah, saan mo? Hindi. 150. Kutsilyo mo lalo. Sa yung sangkalan mo. Nandun ko yung isang karo sa may lutuan. Ito? Hindi, may kalawang. Saan yung kutsilyo mo? Sincerely dito eh. Kaya dyan. Ngamatid kita. May pasig din. May pasig dito. Itong dalawa. Walang itak. Malaki. Chicken din wala pa. Chicken. Bila ko ngayon. Chicken lang. Chicken wala. Ayaw yun. Yan, na-chop ko na yung chicken. Bali, babalatan ko muna tong saging. Ito yung gata. Ano yun naman? Amo ay adombong gata. Adobong gata? Oo. Bakit? Di mo alam yun? Matitikman mo yan. Adobo. Naluto tayo ng adobo na may gata. At di pa raw natitikman to ni Chinchin. Ang alam niya lang daw ay adobo lang. Yung alam mo. Oo. Matitikimin natin siya ng chicken adobo na may gata. Parang puro na kagad yung memory card ko. Di pa naman. Kwentuhan mo sila. Nakikiganta ko na. Ito. Tapos na ako, ano? Kabisara mo? Tapos na ako. Bakit ikikanta ko, kuya? Bahala ka. Ikikanta ko. Kahit ang mukha ko dito, kuya, hindi pa ka naliligo. Ah! Ayan. Kala ko ba sabi mo, may nahiram ka na ng bola? Bola? May nahiram ka ng bola? Bakit? Mag-ano? Ngayon? Oo. Sabi mo, badminton, volleyball. Ano yun? Tawag doon yung football. Football. Oo, football. Pero mag-iiram ka. Madali man makairam nun. After ng klase ko, ay, anong oras ka na kasi umuwi? Uwi ka mga ano, siguro mga 5, uwi ka na, diba? Oo. O, diba? Ewan to for yung klase ko eh. Ngayon? Oo. Ay, mag-online ka? Oo, online kami Dito? ngayon. Oo. Oo. Nanda for yung klase namin eh. Lala ko, pag baby, sabi mo, English, 3 times ka. Hmm? Kasama. Umaga.
Pag umaga. Umaga. Sabado Linggo may pasok kayo. Linggo may practice. Yung Friday and Saturday yung wala. Tama natin si Kuya Noli. Kailan nga kuya? Final decision? Balik na lang siguro. Ng team. Para lahat, no? Hindi, pag-isipan pa nga daw ni kuya eh. Maganda pinag-isipan talaga. Dapat lahat ng team. Kasi kaya Jason lang yung taya. Pwede. Kaya Jason lang yung taya. Mataya. Siya yung maghahagis ng bola. Siya rin yung sasalo. Ako lang Siya rin isa. yung mamamulot. Oo. Joke lang. Pagod. Ilan nga tayo nun? Tayo na ulit. Tatay. Ay, si tatay, wag na si tatay. Matanda na si tatay. Siya yung coach. Ha? Coach. Ayaw, coach. Taga sulat ng score. Mamaya tawagan natin si tatay. Kuya na, oo. Kuya na, sino pa? Ikaw. Pula. Yung pula. Karot. Sani. Sani, si Kuya. Gatso. Sino pa? Tilo. Pilo. Vicente. Vicente. Sino pa? Canoli. Doon na, kasama na. Tatay. Hindi, naman yun. Si tatay, papa ni Canoli. Yun, matanda na yun kuya. Ikaw. Okay na. Si Bidang. Bidang. Saan pa? Okay na. Kuya Karot, si Sani. Ikaw, tapos Kuya Vicente. Mabilisan lang tong luto. Siyam! Kuha dapat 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 ano. isa pa para tig-lima-lima kasi may sobrang isa. Hindi ko katayo ng iba dyan. Sino kaya? Sino kaya? Si Tilo. Si Tilo pala, di ko kasama. Oh, ay, Oo. si kayong dalawang magkapatid. Sila kayo sige. Sani. Si Kuya Vicente. Kuya Gatso. Si Kuya Noli. Tama. Sakto na dito. Kasama na. 10 o tigli-5. Tigli-5. Nung laro namin ay agawan ng lupa. Gawa ng lupa. Asyenda. Agawan ng lupa. Hindi, Yun ang magandang laro pag yung tawag ito? Pag may yung reunion ng pamilya. Agawan ng lupa. Lobat na. Patay mo na. Yan. Prepare na. Malinis na yung chicken. Sangkap. Saging. At gata. Diyan ko nalagay sa baso. Yung dalawa dyan. At bidang. Chin-chin. Kaya nga. Alas 12 na eh. Mag alas 12 na. Yan. Simula na tayo mag-gisa. Sabay na. Na. Tanghali na. Dumating naman kasi ko dito ay alas 10 na. Lagpas. Hindi mo kasi inayos yung tingnan mo, magarap talaga yung kasali. Depende ka yan sa Hugasan mo, sabunin mo. Takot mo ito nito. Lagi, antay-kita mo. Lagi, antay-kita mo. Walang masala. Antay-kita mo. Toyo.
Nilagay ko na yung gata. Ito yung kalalagan mo nga na kasi ko. Gata. Ano to? Buko. Hindi mo yun, Tilo. Ay, Tilo. Pinahinga ko muna si Tilo na maghakot kasi sobrang init na. At mamaya tulungan ko si Tilo na maghakot ng hollow blocks para may vlog tayo. Ang gusto ka na. Argan. Tamo. Kaya man, sabi ko bago. Kumukulo na. Sulubong ni so para gulit ko rarog ka na ito ng kapagsaritan niya. Kaya man baga pag binabaon ko, sabi ko ayos yung ko. Sira ni iba na Bali, papalaputin muna natin yung sabaw na yan. ang permito sa Argan. Tuwa pa ka sa inyo. Talaga. Sarap. Masarang kita magkakan. Oo, mapapakamay ka talaga nito. Sigurado. Dawa pa tsambasan. Hello po. Mapakamay ka niyan. Ilang tanghali po. At lagay na natin itong saging. Kasi try ay 20 Saging. Para lumapot na at lumambot na rin. Ano sabi mo lo kanina? Hindi ko maintindihan. Saan ka magkuhubo? Doon? Ito na, nilagay ko na. At first time nila matikman yung ganitong chicken, alam ni Ate Bidang din ay yung native, yung ginaganyan. Pwede rin yung mga magnolia. Ayan, kumukulo na. Patsambang luto. Bagat. Bagatong ko sana. Yo. Sige, sabungin mo lang. Oh. Yung malapit na maluto, pinapalambot na lang natin yung saging. At dilagyan ko na siya ng sangkap. Hindi ko pa tinitikman, patikman natin kaya Tibidang. Tingnan mo Tibidang. Kung sakto na. May suka? Siyempre, nilagyan ng suka eh. Asin? Asim. May suka eh. Amo nga. Sisingaw pa yan. Sa pang-asin. Ha? Matabong pa sa'yo? Oo. Wala nang asin. Inasin mo rin eh. Hindi. Toyo. Ginagdagan. Baka mataas yung templada mo. Baka mataas templada mo. Mataas talaga. Oo. Oo. Ano, ito pipilitin mo ka sarili. Oo. Ano?
kutsara. Batang siya. Patikman natin kay Chin. Parang support. Muna, masarap niya, Char. Lo, Ano sa busa na? Buka akawali. ikaw. Buka akawali. Kahit alin. Ano? Amo na? Masarap. Masarap. Adobo sa gata. Adobo sa gata. Ano, masarap. Napapakamay ka niyan. Tikman mo nga yung saging. Pakaano ko di agata tapos agusaging. First time mo? Tikman mo yung saging. Kung malambot na. Para palambutin natin pa ng ngipin mo. Hindi, okay lang. Yung fishbowl nga. Ano guys? Ano? Malambot na yung saging? Manti pa. Kunti pa. Ayan. Kumukuha ng yelo. Mamantika na siya. Mas masarap talaga pag ano, native. Sabi natin bidang, hindi siya native, magnolia. Yung alam niyang ginaganito ay native lang. Pwede rin yung mga basta wag lang masyadong durog. Masarap. Ayan po, luto ng ating adobo na may gata. Luto na po siya. Patayin na natin yung apoy. Tinintay na lang natin si Ate Bidang kasi kumuha ng yelo at saka pitchin. At kakain na kami. Tilo. Chin-chin. Anak na Ate Bidang. Amo? Amo na. Amo na. At kainan na, maya-maya. Ito yung sinaing ni Tilo Sinalang at binantay ni Chinting kanina. Okay, diba? Ayaw ako hindi nagsasawa. Ano yan? Tapos na yun sa Maglalaro? Laro? Ha? Tapos yun sa kabidyo ko niya. Tapos? Mag-ML naman na may kaano. May kalaban. May kalaban na may kausap. Ay, nag-email pala si Tilo. Ay, di yan email eh. Ano yan? Ano yan, Lo? Lo, ano yan? Hindi ka nga naririnig. Tanggalin mo muna yung headset. Ano yan? Replay. Ay, nagtalsi pa na yun. May play. Doon rin sa ano, doon sa kinakausap niya. Diyan rin naman yung app, isa lang yun. Siya lang din. Parang may kita siguro yan. May income yan? May kita? Parang mayroon eh. Narang pa naman. Huwag ka na mag-away-away, Gagi. Lakas ng boses. Na-chat na, i-chat Tago ko na. na muna na wave ka. Tatagoan mo? Naghanap pa na pa. Tarag ko sa akin. Tinatago pala ng Chinchin yung vape ni Tilo. Si Ate Budang kumuha ng pitchil at saka yelo. Kaya na tayo. Nahanap na kinagabihan. Sinabi mo? Eh, ginagabi ni Kuya Kartman. Ano? Magkakonsap. Ano, kanya-kanyang ano na lang? Kanya-kanyang kuha na lang ng kanin? Yung baka Kasama ng ko, anak. samahan niyo ako. Bakit Samahan niyo nagmimimi ako. na agad? Samahan niyo ako. Pero Samahan niyo kinakain ako. niya yung ano, inunan ba yun? Oo, inulinan. Opo. Ay, may nanganak daw. May nanganak daw na baka dyan sa ano. Dapat pinaigin mo. Ay, malupit yung baka pag nanganak, automatic. Lalaki. Tumatakbo-takbo na kagad yung ano, Mimimi anak. nga, nakatayo. No, Chin. Yung baka sa kalabaw, pag nanganak, automatic, tumatakbo na kagad yung... Oo nga, sabi ko, ampunin yan. Lalaki. Dapat pinaanak mo na. Ano, kanya-kanyang sandok na lang. Oh, tara. Kaya na tayo. Lo, Bibi, kain ka, Bi. kaya na lo. Let's G. Kamot siya na dati ta. Ay, ketchup. Dapat kaya binabuhan tayo ng ano. Pwede na kaya ka mo mainit.
Kain na muna, Tilo. Kain na muna, mamaya ka na maglaro. Basa na ba? Dito ko na lang mababasa. Doon na yan, inano. Ligang. Kasi na doon. Meron ko lang ako pang raot. Bibi, mamaya na mag-cellphone, Bibi. Kain na muna. Yung gabi, subuan ko ba? Kaso basa na. Ang basa na. No? Babatak na. Pag sumakit yung tiyan mo. Ito na kasi bagong saing, ano, Chin. Ano mo na, pansot na. Nag-alok pala na ka, o kanin mo na. Dali ka, dali. Ano? Kuya, makakanta na. Dito ka dali na. Ay, pwedeng ba eh. Oo. Kailan sila yung matulo? Kagabi? Yan? Ha? Ako muna, tama ka eh. Ngayon? Kagabi? Masarap yung ulam. Gusto bang mapalo kita? Ano, okay? Dito ka. Pinta mo sa kanila. Oo, okay. Nakakan po. Hindi. Mahablo kita, mahablo. Oo, kaya mga gurang ano, mga bulo. Mga kawala. Doon ka naman yung kanin mo. Kumakal dito. Mana mahablo kita. Mag-ablo na kami. Tama. So, magpigsabihin sa mag-ablo na eh. Ayun, ta mag-ablo. Ay, Ano, mamantika. ha? Milana ko. Nagmamantika yan kasi may gata. Milana. Oo. Milana bagatin. Milana. Malana, oo, malana. Yan ko yung isang sigasan. Oo. Ano to na yung pachamba? Ano to? Kurang ka pa siyang ba? Hmm. Masarap bagat siya. Pachambang luto. Lo. Kapay na ng manang. Minsan maray, minsan masusumpungan mo na. Dali. No? Ito Chin, kahit sabaw lang nito, Kahit yung saging tsaka saging, Kahit yung saging lang. sarap. Mga pakakain, interviewin natin si Chin Chin. Huwag natin istorbohin kasi seryoso sa pagkain. Hindi na mo naman yun eh. Hindi na. Tinitiis mo na naman. Mainit. Kain! Sabi talaga rin, doon ka pa. Hmm? Mamaya ka na mag-cellphone. Wala. Nga. Mana magkakumot. Panoorin yung kumain. Alokin mo sila. Kaya po, makakan ka mo din, Lisa. Abo ko, kapalit ko kaya. Dali na. Abo ko, Ba't ito sila? Gagawin kapalit ko kaya. Ilang? Alam mo, di, may filter naman dito eh. Mag-gumamit ka na lang ng filter kung ayaw mo makita ang mukha mo. Isa, Wala maka-atibidang yan. Ako lang. may filter naman dito kuya. Pwede ka naman gumamit din. Ako. Kung magkaman sa birthday ko, pamukha. Dali na. Abo mo magkaon. Sandali nga. Di ba, palagod ko. Sana yung niluwa mo. Ang dito mo. Kakain kita, kakain kita. Ba't mo niluluwa? Ate Grace, kainin ko daw niya. Si Daddy Grace kasi nagkakabaunan. Sige na lang ibaon mo, di. Bigyan mo na ako ng messenger. Add na ako sa messenger.
Alis mo na. Alay, tirap ka na naman talaga uy dito eh. Doon ka! Ay na, matinigang ka dyan. Ay na ko. Dito isda. Yung ano mo. Ay, Asaw! balik ka rin. Okay ka. Parang kasi dyan, ditunggol ka oy. Mamaya ka ko sa pundo. Makakain. Balik ka rin. Samahan mo daw sa kumain. Kukuhan mo oy. Balik ka rin, sukuhan mo. Hindi ko sasabihin, ay, hindi ko sinabing ikaw ang uubos ng ulam niya. Pick na kuha ko. Sukuhan mo. Ha? Ano? Lubot. Kakaunti pa naman yung kanin niya. Dahil di ba kaunti yung kanin mo? O yun. Ay, Daddy Chris, yun daw ang sukuhan mo. Kaganda ng katawan. Anong salita? Parang kuha. Ano ba? Kain po. Kain. Ay, Oh. ibubugong ka. Asawa niya tanong ko. Ay, malakot talaga, oy. Huwag pakita. Hindi ka pala daw. Huwag mo pakita. Baka mag-cancel yan. Mahal pa tayo. Mami tayo. Alin dito? Balik ka talaga. Alin dito na nakapula? Asawa pala ng maganda ang katawan. Talaga ba yung nakapula? Amo. Andito ako sa bato. Andito ako sa bato. Sa bato ka ba? Oh, andito. Oh, Tatay? wala. Tatay! Wala pa. Paano ba? Tinan mo. Tay! Tinan mo. Tay! Kain! Amo na! Wala na. Luto ako ng manok. Manok. Gusto ko. Adobong may gata. Gusto ko, ikaw na lang kabaunan ko. Ikaw na lang. Bakit? Ano yung ano? Meron? Ikaw na lang. Alaganap kasi si Daddy Chris. Ikaw na lang. Si Daddy Chris na siya sa baunan. Ilang kilo ba? Papalo ka pa na ito, papalo ka pa. 60? Ano ba? Ispadahan. 60? Ilang kilo tayo? Ilang kilo? I-try natin kasi mahirap mahirap maghanap sa ganyang mga kilo eh. Yung nagkakaroon lang ng nagkakaroon lang ng ganyan kapag yung nangailangan na subasta. Ang mga mas makukuha natin mga 70-80. I-try natin kung mayroon. Mali mo may nangangailangan. Kaya tulad nung sa Christmas party, nangailangan yung maaari nun. Kaya biglang pinatay. Kakatay ka ng baka? Babaw. Adobong gata. May 3 hours na rin ako dun sa isa. Manok. Tumigil na, matulog ka na doon sa kwarto. Amo tayo na. Nga may kuli ako. Maghanap ako. Hindi nila. Di na ako papunta sa Maray. Sige tayo. Ano na kain, Tay? Mamias na kami, Tay! Tay! Mamias na kami dyan! Kaya mo na dyan pag lumabas. Ha? Kung ano-anong ginagawa mo. Kasasama nga ba? Iman! Maglaro ka na kasi. Ginagawa namin yung mga ni Kapso.
Ayan si Kuya Noli. Wala pa. Traffic tayo. Baka mamaya pa. Sige tayo. Oo. Amo na. Pakain mo yung bitilo. Amo na. Kaya Sige, tay. bigyan mo yung kwit ng manok para magpasalita ka na. Sumubuday. Oo. Daan ako dyan. Dadaan ako dyan. Kwit ng manok nga para makasalita ka na. Oh, di ka magkakonsapit ng manok? Mang-irap kaya kuya. Pero pag di mo kasi kuha yan sa labot ng manok, makakaano mo yan. Kung mo na nalubot? Ano? Saan ang buntot? Nagkaroon ka. Ano buntot? Pinag-luluan lang. Buntot. Ang buntot lang yan. Hindi yan lubot. Hello po. Oh, ulam. Daming ulam. Magandang tanghali po. Ay po, ay po. Hello, booking lang ba po? Gusto ko yung makita. Gusto kayo makita sa amin, Lara. Kumakain na ka. Sombrero. Iyo, taga-saan ka kayo, Iyo? Bago ka lang. Nagulay. Ulan. Bakla. Ano yun? Po. Patlak nga din ata sa tilo. Wait lang ha. Walang alam. May disgrasya mo nangyari. Nagpatong yung dalawa si Ate Bidang saka si Chinchin dito sa ano, doon ano, putol. Sabi ko, ba't nagpatong kayo dyan kaya kayo niyan? Sabi ni Ate Bidang, oo sabay putol. Kumakain si Chinchin. Ang sakit ka, Fred. Sakit. Pumatong kayo. Ang sarap-sarap ng kain ka, bang na. Sige, ako sa Pagkakasao Hindi yan. na lang, hindi na ano, naawa ka. Di talaga yung yung plato nakataas eh. Ay, bitawan nyo. Ganyan eh. Kasi, ang sarap ng kain ko eh. Kasi kinunan, ay. Wala eh, walang nakakamera eh. Siya din na din yung kamay. Nakaganyan yung plato. Kaya yung kanin, tumalsik. Nakalag. Masakit yun. Matang buntis ako na kunat. Dalawa. To be continue. Nag-ano? To be continue yung kain. Sinalba niya talaga yung plato. Sarap daw kaya yung ulo nakatas. Narinig ko na lang eh. Yung tanakpan mo ano? Tanakpan mo yung ulam na tira? Buto pa sa kami kumain at yung pahinga. At mag-edit ako ng vlog at si Chinchin ito. Pahinga rin. At mag-online ka? Mag-online siya mamaya. Online class. At yun, sabi ko kanina, tutulungan ko si Tilo. Tutulungan kong maghakot. Siguro din ako makaka-ano kay Tilo kasi tumawag si tatay, si Papa ni Kuya Noli. Magpapatulong na maghanap ng kakatayin na ano, baboy. Kaya maya-maya siguro, pag di na mainit, uwi na ako. Lista. March 1, diba? Sa Pichao, no? Anto Disperas, bukas Disperas. Kaya, ano, uwi muna ako siguro maya-maya. Yan. Busog, masarap. Ano masabi sa ulam? Okay naman, sa sobrang sarap. Nahulog kami sa dugan. Hindi niya binitawan. Nabitawan yung plato. Hindi ko binitawan. Sa sobrang sarap kuya, kahit ako na nahulog kaming dalawa, hindi ko binitawan yung plato ko. Diba? Sayang naman eh. Ang sarap-sarap ng ulam tapos matatapon. Kaya tibidang. Ganun ako ka, ano. Ganun ako kaingat. Pero masarap talaga, masarap. Wala nga lang biro. Oo nga, masarap. Sabi mo ngayon mo lang natikman. Masarap talaga. Lalo pag native yun, mas masarap yun. Ayan! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye.